Hello! Magandang gabi mga guys. At ito na naman tayo sa ating dating gawi, ang pagpangilaw ng iba't ibang uri ng lamang dagat. Kung bago ka lang naligaw sa aking channel, please do click the subscribe button at paki-like na rin dahil ang channel na ito ay nagpo-promote ng simpleng buhay sa probinsya, lalong-lalo na dito sa Isla Camotes. So halina, tunghayan ninyo kung paano kami manguha ng sari-saring lamang dagat ng pang-ulam. Alright, let's go! So ito na, dinadaanan na namin yung ibang kasama namin. At yun guys, wala daw maiwan sa tindahan nila kaya susunod na lang daw siya. At yun guys, may nakita nga kaming ulang dito, kaso ulang sa matabang at parang dumi dito guys, so hard pass dito. So let's go, lulusong na nga ang mga guys. At disclaimer muli tayo guys, no? Ang grupong ito ay mga mababait pala. Hindi lumalabag sa kung anong bawal. Kami ay nangunguha lamang o namumulot sa labas ng santuary. At bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo sa ating mga solid supporters. Shoutout ni Jason Adventures. Shoutout ni Kasindong Vlog. Pati sa solid kong kaibigan na si James Rosal. At saka ni Nipo Mosino TV Mix from Aklan, Philippines. So sa mga nais magpa-shoutout, please comment down below. Libreng-libre lang po ito. Kaya akong vlog, mapasagdan niya akong vlog. So yun, balik na tayo sa ating pangingilaw. At ayun guys, may nagpakitang Mr. Crab. At yung kasamahan namin ang titira. Yun, wala. At ito, Mr. Crab na naman. Ayun, dali. Napakaganda ng low tide ngayon guys, at sana makarami tayo. Ayun mga kasamahan ko, at nasa labas na nga pala kami ng santuary guys kanina pa. Ito guys, may Mr. Danggit na natutulog. Gulatin natin guys. Ayun, gulat na gulat. So sa pagdampot pala nito guys, dapat dahan-dahan lang kasi sobrang sakit talaga nito guys makatinik. So ayun guys, no, hindi pa gaano kadami yung nahuli natin, pero sige lang, baka naman madagdagan maya maya. At ito guys, mayroong tamala o octopus. Kunin natin yan. At ayun, may nasipatan daw siya guys. Ano kaya to? Ayun, tamala na naman. Huli ka. Nice one. Nice one guys, dakmang dakma. Yung butang nilo. Nice. Nice. At bigla ko nakakita ng naglalakad na tamla guys. Tingnan nyo guys, oh. Dakma na yan. Ayos guys, may pang-ulam na tayo guys. So sa pagkakataong ito guys, napagdesisyonan na namin na uuwi na kasi sa palagay namin saktong-sakto na para sa amin yung huli namin guys. So stay tuned lang tayo guys, no, kasi
catch and cook po ito guys. Kami pa kaming nahuli na hindi na videohan guys kasi isa lang yung ginagamit naming cellphone pang kamera. So check it out guys. Ang ganito karami guys is pang ulam na rin guys, no? Sarap ng sabaw-nin guys. Yeah. Alam nyo ba guys na sobrang tamis ng sabaw nito guys, only taga probinsya lang yung makakarelate guys. At alam ko yung mga dating nakatira sa probinsya ay matatakam dito guys. So kain tayo guys, see you on my next vlog.